320, malalaki na po yung mga hipon. Meron pong isang piraso ay 100 pesos, 150. Meron pong 120 na per piraso. At meron din po 50 pesos, no? At 40 pesos. Pusit po natin dito ay 320 per kilo. So magandang umaga. Ayun, shout out po sa mga customer na tumatangkilik ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Magkano ang per kilo? Iyon, 100 pesos na per kilo ng kanyang tilapiyang Batangas. Ito po yung presyo. So shout out po, Nay. Good morning po. Ayun, shout out po. Iyon, wash out. Oo. Makulimlimang langit. Bossing, shout out sa iyo. Magkano yung sariwa mong nilachay? 220 na per kilo po dito ng isdang nilachay. Paglaki po nito ay hasa-hasa. Ayan. Ang mga tumpukan 100 pesos. Tapos yung per kilo po ng mga galunggong, ayan po yung 130 po na per kilo ng isdang galunggong. Dito ang per kilo naman ng gulyasan, no? 130 na per kilo. Kano yellowfin? 150 po sa per kilo ng yellowfin. Boss, magkano kilo? Ayun, 400. Walang pagbabago po yung presyo, no, ng kanyang alimango na buhay. Alimasag mo ngayon magkano? 200 pesos na per kilo. Tatampal o alupihan dagat. 160 talaga per kilo. Alright. 160 po na per kilo ng kanyang alupihan dagat. Mga kilo po ngayon ng ating tahong na magagaspang na ngayon, 50 pesos na per kilo. At yung talaba, ito po, ganyang katataba po. Yan po ay 100 pesos, no? Na cream dory po natin, nagkakahalaga po ng 150 na per kilo. Yung mga ulo, 120. So ang ganda, no? Sariwang-sariwang mga latag ng cream dory. So ito po, tumpok na po yan, no? 100 pesos. Pati yung ulo. Ayan po yung mga presyuhan. At yung mga isdang bato na ating Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa Malabon Fish Market ngayon pong araw ng linggo. At ganito po yung sitwasyon, no? Marami sa ating mga kababayan ang dumayo at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So sa ating pagbili po dito sa bayan po ng Malabon ay kailangan po ay maging mapanuri at alamin din po yung mga presyohan na dapat pong bilhin dito sa Malabon Fish Market. At hindi porket na mura ay okay na po nating bilhin, no? Suriin po ng mabuti ang inyong pamimili at yung mga dapat iuwi sa pamamahay para maiulam ng ating mga pamilya. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ayan yung mga latag ni Boy Bangus na kanyang mga bangus dagupan na ang bentahan niya po ay per piraso o kada piraso na inyong mabibili, no? So ina-update lang po natin yung kanilang mga latag ng mga isda. So tara na. At unang bungad, ang mga panindang mangga. So ang presyo ng mga mangga natin dito ay 100 pesos na per kilo. Wala ng mangga, mataas ngayon. Ayan. Tumaas ang mangga. Wala ba si Boy Tilapia? Ayun, si Boy Tilapia. Maya-maya ay update natin si Boy Tilapia at si Boy Bangus. Medyo busy pa sila, busy pa. 100 pesos na kilo ng manggang hinog. So dito napakaganda po ng bentahan nila ng hipon. So sa mga presyo ay 320. Malalaki na po yung mga hipon. At yung per piraso ng bangus ni Boy Bangus o ni Boss Maeng
Meron pong isang piraso ay 100 pesos, 150. Sa dami na nanonood. Meron pong 120 na per piraso. At meron din pong 50 pesos, no? At 40 pesos. At yung mga kilo ng yellowfin tuna po dito ay 150 at sa mga malalaki po ay 240 na per kilo. 150 ito, 150. Bagong-bago, gagawin tunay. Tapos yung mga golden pompano po natin dito ay 330. May isang daan tayo dyan sa baba. Shout out. So 330 sa mga isdang golden pompano. Pusit po natin dito ay 320 per kilo. Dito naman po yung presyo ng hipon ay 340 at 380 na per kilo. At ang pompano po natin ay 330 rin po dito ang per kilo. Boy Tilapia, shout out sa iyo. Magandang umaga. Ayun, shout out po sa mga customer na tumatangkilik ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Magkano ang per kilo? Iyon, 100 pesos na per kilo ng kanyang tilapiyang Batangas. Ito po yung presyo. So, shout out po, Nay. Good morning po. Ayun, shout out po. Iyon, wash out. Oo. Makulimlimang langit. Ayan po, no, yung presyo ng kanyang tilapiyang Batangas. So, mamaya, babalikan kita. Tayo ay mag-showdown. At si Boy Bangos ay busy pa. Ayun. Mamaya-maya pag hindi na kayo busy, babalikan ko kayo. Alright. So, update tayo sa mga latagan pa rito na ating makikita at maia-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, shout out sa iyo. Magkano yung sariwa mong nilachay? Boss Dente, idol. 220 na per kilo po dito ng isdang nilachay. Paglaki po nito ay hasa-hasa. Ayan. Ang mga tumpukan 100 pesos. 100 pesos lang. Tapos yung per kilo po ng mga galunggong, ayan po yung Pwede lang yan, idol. 130 po na per kilo ng isdang galunggong. Boss, maraming salamat. Shout out ulit sa'yo. Good morning. Shout out. Shoutout sa asawa ko natutulog. Ayun, shout out sa asawa niyang tulog pa. Di na magising dahil sa lamig ng panahon. Nag-e-enjoy sa pagtulog. Pinagod. Bossing, salamat. Alright, so dito sa mga isdang yellowfin tuna. So nandito tayo sa pwesto ni Black Mamba. Parang absent si Black Mamba. Nasa kabila si Black Mamba. Dito ang per kilo naman ng gulyasa, no? 130 na per kilo. Kano yellowfin? 150, boss lang. 150 po sa per kilo ng yellowfin. So ito yung mga ina-update natin, no, na kanilang mga latagan ng yellowfin tuna at napakaganda ng laman. Ayun, highlights yun. Highlights. Alright, thank you mga Lodi. Salamat. Hey, boss Lando. I love you. I love you too. 75. Alright, so dito tayo sa mga latagan pa ng mga seafood sa Malabon Fish Market at update lang tayo ng update ng kanilang mga latagan at aalamin natin talaga yung mga presyo na kanilang binebenta sa mga mamimili. So ang daming alimango na naman dito, oh. Boss, magkano kilo? Ayun, 400, walang pagbabago po yung presyo, no, ng kanyang alimango na buhay. Alimasag mo ngayon magkano? 200 pesos na per kilo. So yan po yung mga update natin ng kanyang mga
alimasag at alimango, no? Bossing, salamat. Thank you. So, nandito na tayo sa mga bentahan ni Bito. Ito po yung mga isdang kitang, hasa-hasa, at tatampal o alupihan dagat. 160 talaga per kilo. Alright. 160 po na per kilo ng kanyang alupihan dagat, no? Busy ngayon si Bito sa paglilinis ng bakoko. Kitang magkano? 130 kalahating kilo. Bakoko malalaki po. 280 sa mga per kilo ng isdang bakoko, no? Tapos may mga rabbit fish na yung tinatawag natin danggit, no? Na inyo pong mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bayad ko, balik ko na lang. Tabi mo na lang ako, 1 kilo. Tapos yung mga talaba po natin dito na matataba at yung mga kilo po ngayon ng ating tahong na magagaspang na ngayon, 50 pesos na per kilo. At yung talaba, ito po, ganyang katataba po. Yan po ay 100 pesos, no, na mga bentahan po ng per kilo. So may music, hindi tayo maka-adjust ng ating vlog. So magmamadali tayo para hindi tayo maka-copyright, no. So 160 na per kilo po dito na mga isdang espada. At ang ulo po ng salmon ay 80 pesos na kilo, no. So yun po ang ating update sa ating mga isda po rin sa Malabon Fish Market at mga tahong at talaba. Shoutout po, good morning. Good morning po. Ayan. So, aabante na tayo dito sa iba pang mga natagan ng kanilang isda. Renz, bigla ka palang lumaki, no? Hindi na kita nakilala. Kaya nga Sabi ko, iniisip ko nung pinapanood ko sa channel ko, si Renz to Hindi ko na matandaan. Napakaliit mo pa dito Ngayon bigla kang laki, aabutan mo na ako. Magkano kilo ng galunggong? 150 sa per kilo ng galunggong, no? Ang tumpukan ay 100 pesos. So, yan po yung presyohan ng kanilang mga galunggong. So, hindi tayo makaabante dahil sa dami po ng tao na namimili ngayong araw po ng linggo dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, ganyan po yung sitwasyon at talagang naghahanap sila ng mga murang presyo na mabibili dito po sa bayan ng Malabon. Alright, abante na tayo sa kanila pang latag, no? Mamaya bibili rin tayo ng tahong puro seashell ang ating kakainin. Dahil tapos na tayo sa ating bakuna, no? Kaya pwede nang kumain ng mga isda o anumang klaseng laman dagat na ating maiuulam. So maabante tayo ngayon dahil sa dami ng tao, hindi tayo makapasok, no? At talaga nga naman ay dinagsa itong bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan na namimili dito sa Malabon Fish Market. Ito, yung mga presyohan po dito ng mga hipon ay 300 pesos na per kilo. 300, no? Na kilo. Ito po yung mga isdang katsareta at mga isdang gulyasan na natagan po dito. At mga balsa galunggong. Magkano per kilo mo ngayon ng balsa? 200. 200 ang per kilo. So ito yung mga latag na paninda ni Kuya Ricky dito sa Malabon Fish Market, no? So yung mga tilapyang Pampanga niya po doon ay yun po ay mga buhay na inyo pong mabibili. Dito magkano kilo? 150 sa per kilo po dito ng isda. Gulyasan at ng katsareta. Salamat, thank you. So busy at hindi tayo makapunta doon kay Kuya Ricky para sa updated, no? Ayan, punta na natin dito para makasingit lang tayo sa kanyang mga paninda. Per kilo ng mga talong, 70 pesos pa rin po na per kilo.
Yung okra, te, magkano na? 70 pesos din po yung per kilo, no, ng mga okra, no? So, may dadaan, tayo ay hawi lang po ng konti. Ito naman yung mga per kilo. Kaya, mga per kilo po dito ng hipon 230 sa malalaki po ay 300 pesos na kilo. Alright, dito naman tayo sa bentahan din naman ng mga isda. Yung mga kabayas o hasa-hasa na mabibili po dito, 180. So, shoutout sa iyo, Kuya EdPX. Saan ka na papunta? Oo nga, malaki tubig. Sige, sige, ingat, ingat. Si Kuya EdPX ay ating nahagip ng ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Siya din ay mga nag-iikot, no? Shoutout po, good morning. Magkano yan? Ayun, shoutout. Mama, ano ulam? Magkano yung yellowfin tuna? Oh, parehas lang po yung mga per kiloan po dito ng yellowfin tuna, no? 150 na kada kilo. At ang ating mga asasa ay 180. Ito yung mga isdang matambaka, oh. Yan po ay 120 na per kilo, sariwang isdang matambaka, no? Yan po ay mga sariwa po ninyong mabibili rito sa bayan po ng Malabon. Salamat, thank you po. 250 sa mga per kilo, oh, ng hipon. So magaganda na yung hipon, no, sa halagang 250 na kilo. Sariwang mga latagan ng hipon. Dito mga latagan naman po ng mga gulyasan, no? Lalapitan lang po natin para sa update. Ito yung mga gulyasan po natin, no? Halo-halo tulingan gulyasan sa halagang 100 pesos na per kilo. Hasa 140 na kilo. Lodi, magkano yung malaki mong hipon? 300 pesos. Shout out, bossing. Nandito ka uli. Oh, shout out, bossing. Shout out, shout out. Opo, 300. Magkano? 300. 300 pesos sa mga big size na hipon. Ayan, yung mga kanyang latag na... Oh, good morning po. Shout out, shout out. So, ayan, no? 300, no? Dito na tayo. At dito pa rin po ang mga per kilo, no? 300 pesos pa rin yung mga kilo ng kanyang hipon. At yung mga sapsap na bentahan po dito, 140 na per kilo. 150 sa mga espada, 130 isang pirasong bangos. 100 tilapyang Batangas. Oo nga eh. So ganito po yung mga mamimili po natin ngayon sa Malabon Fish Market, no? At namimili ng mga tilapyang Batangas na kanilang maiulam ngayong araw ng linggo. At sigurado ay happy day, Sunday best tayo dito sa Malabon Fish Market. So sa dami ng dumayo at sa mga update natin dito sa Malabon Fish Market ay talaga nga naman ay marami sa ating mga kababayan ang pumunta. Good shit! Yung mga tahong po dito, no, 50 po yan. Ganyang kadami po yan, no. Inuubos na ni nanay. Binebenta na po ng 50 isang takal, no. 50 pesos. Napakarami na inyong maiuwi na tahong. Alright, dito tayo sa mga magagandang latagan. 120 po yung per kilo ng mga tilapyang Batangas. 120, no? Dito po sa mga gulyasan, 60 pesos na per kilo. So nakikisingit tayo sa ating mga mamimili para makapag-update tayo sa ating mga manonood at mga mamimili na pumupunta po dito sa Malabon Fish Market. So dito 280 na per kilo ng hipon.
Ito po yung presyo, tilapia Batangas, 100. Sa mga laman po ng mga cream dory. Sa cream dory po natin, nagkakahalaga po ng 150 na per kilo. Yung mga ulo, 120. So, ang ganda, no? Sariwang-sariwang mga latag ng cream dory. Sa mga lutong ganito ay pwede kayong magluto ng sinigang sa miso. Dahil yan po ay napakasarap na inyong ulamin. Dito yung mga buntot, 100 pesos na tumpok. Alright, so shout out sa'yo, batang poging-pogi, ang batang artista ng Malabon Fish Market, shout out sa'yo. Shout out, yun, geng-geng. Shout out. Ayun, naging dalawa na sila, kambal na. Dalawa na talaga. Shout out, geng-geng. Shout out. Ayan, yung mga presyo po dito ng tilapiyang Batangas ay 110 at 100 pesos. Binabantay na, inaabangan talaga ako. So, shoutout sa'yo, Tiyo. Oo nga eh. Ayan, nasasama ulit si Tiyo. So, shoutout sa'yo, Tiyo. Shoutout kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Shoutout kay Pamilya Bantot. Shoutout. Good morning, good morning. So, palapit na tayo dito sa bandang dulo at sa ating mga update na may update sa ating mga manonood. So shoutout po sa inyong lahat at isang magandang umaga po dito sa Malabon Fish Market, no? Shoutout kay Avatar, ang The Legend of Fish. So marami sa ating mga viewers na pumunta po dito at nakita po tayo dito sa Malabon Fish Market dahil sa pag-update natin o napapanood nila sa ating mga ina-update, no? Sa mga presyo na kaganapan dito po sa Malabon Fish Market. So 260 naman po ang kilo ng hipon. Meron pong 320 sa malalaki na po yan. So napapansin po natin, no, ang mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market ay naglalaro, may mataas, may mababa, no. Hindi po pare-parehas ang kanilang mga presyohan na ating nakikita. So kung i-compare natin kahapon, yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market ay talaga mas marami po ang latag ngayon. Kahapon po kasi ang ating mga i-upload sa ating YouTube channel ay yung mga hipon na sobrang dami na kanilang mga latagan at mga presyuhan din po na naglalaro. Meron po 230 hanggang 340 na per kilo. So dito yung mga kilo ng mga latagan ng tahong ay 40 pesos. Ayan po yung per kilo. At yung mga yellowfin tuna natin dito sa presyuhan po ay 150. So ganito po yung mga presyuhan, no? At dito naman po sa mga maliliit na yellowfin tuna na inyong pong mabibili ay 140 na per kilo. So para wala tayong mga pag-aalinlangan o pagdududa, ito po yun. Tingnan po natin sa mga mata. Ayan. So napakasariwa po ng ating yellowfin tuna na latag po dito na inyo pong mabibili. 140 po per kilo. Di pa pupunta si Kagawad? Kaya nga eh. Hindi pa nagpupunta? Geng geng. Alright, dito 140 pa rin po yung mga per kilo ng yellowfin tuna. Yan tulingan, magkano kilo? 140 rin. 140 rin po yung per kilo. Nagbablog. Ang gaganda ng mga latag nila ng yellowfin tuna, oh. Dito po ay 350 na mga sariwang hipon at may 50 pesos na tumpukan, 260 no, na mga kilo at tumpukan. Ito yung mga isdang tawilis, lupoy o salinyasi na maliliit na masarap ipaksiw, no?
May tumpukan po sa halagang 50 pesos. 70 pesos na kilo. 50 pesos na tumpukan ng isdang bilong na masarap ipangat. Medyo lumalaki na po ang tubig. Papasok na po dito sa Malabon Fish Market at ang pinanggagalingan po ay sa loob ng Malabon Fish Port, no? So yan po yung papasok na mga tubig ngayon dito sa Malabon Fish Market at palaki na ang tubig, no? Grabe, ang gaganda ng mga natagan po nila ngayon dito ngayong linggo. Alright, so shout out, Boss Jeff. Shout out sa iyo, Jonel. Wala si Jonel. Shout out sa iyo. Ang katandem ni Boss Jeff. So shout out sa iyo, magandang umaga. Ahon Malabon. Ahon Malabon tayo. So ito po, tubig yan, no? So lumalaki po ang tubig dahil high tide po at hindi pa rin po nagagawa ang prinsa dito po sa Nabotas. Nasa Malabon tayo, nanggagaling ang tubig. Pinagigitnaan tayo ng ilog o diyan sa tabi-tabi. Alright, dito tayo sa mga tumpukan ng galunggong. Magkano ang tumpok? 100 pesos na tumpok. Yung mga tumpukan mo din ng yellowfin tuna. Ganon din ang mga presyo at gulyasan. Huwag kang mag-alala, malinis yan. Galing ng dagat yan. Iyon, galing ng dagat. Hindi tayo maka-adjust. So dito tumpukan, no? Tumpukan ng mga isdang gulyasan. So hindi tayo makalapit. Ito yung mga isdang tulingan. Tumpukan ay 100 pesos. Halo na po na tulingan at gulyasan. 100 pesos. 130 daw po ang per kilo, no? Yan, ang ganda ng tumpukan po, no? Na yun yung mabibili. So, shout out kay Dandan TV. Shout out sa'yo. Dito tayo sa mga per kilo. Per kilo naman po dito ng mga balsa galunggong ay 140 at mga tinumpok, no, sa halagang 100 pesos. Shout out! Pakilala si Boy Bangus. Belalaban ba kay Boy Bangos at kay Boy Tilapia? Kay Boy Bangus, tingnan pa ng tao mo. Ito po, tumpok na po yan, no, 100 pesos. Pati yung ulo. Ayan po yung mga presyuhan. At yung mga isdang bato na ating po makikita. Ayan. Boss Lando Explorer. Oo. Shout out sa asawa ko. Hindi naman mo kong pera. Ayun, maganda yun. Ang asawa ko na talagang hindi mo kang pera. Ayos yun, okay yun. Tatanggap ko gano'n. Okay. Pero pag binigay mo, tatanggap yun. Ikaw lang. Ikaw lang talaga. Hindi kita ipagpapalit dahil hindi ka mukhang pera at tatanggap ka lang. Shout out sa'yo. Ang ganda ng ano natin, no? Yung mga tumpukan. Yan po ay 100 pesos po na inyong mabibili. Halo-halo na po ng mga isda, no? Para tikman lahat. Iyon, no? Yan ang isang dala, isang tumpok. Tinumpok sa daan lahat. Ang dami. Eh, magkano yung ano? Agi. 100 na kilo. Tapos ito yung mga tumpukan, no? Na inyo pong mabibili. Gulyasan ng per kilo ay 100, no? Gulyasan po yan. Alright, so ito po yung tinutukoy ko na kanina. Dito po nanggagaling. Dito po nanggagaling yung tubig sa loob po ng Malabon Fish Port, palabas po dito sa labas kung saan ay nagbablog tayo. Ito kasi yung kahabaan ng 39 Estrella Street patungo po ng Nabotas. At dito po yung naiipon, no? Sa mga gusto pang tumawid, makakatawid pa naman po kayo sa ganitong mga oras dito po sa Malabon Fish Market. So ayan po, oh. Mamaya lang po ay napakalaki na ng tubig yan. Ito po yung lugar ng FC Villa, Malabon City. So City Hall po ng Malabon. So ganito po yung
sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakarami sa ating mga kababayan ang dumayo upang mamili ng mga mapipili o mailuluto ngayong araw ng linggo sa kanilang bahay. So update tayo, lakad tayo dito dahil may mga ma-update pa tayo dito na latagan. So dito yung mga manggang hilaw na ating pong nakikita. Ito po ay tinutumpok sa halagang 50 pesos na lamang po guys. Ayan, 50 pesos na tumpok ng mga manggang hilaw. At meron din po ditong bentahan ng pineapple o pinya. Ayan, mga pinya po no, na kanilang binebenta rin po dito sa mga mamimili sa Malabon Fish Market. Ayan, mga pinya po na kanilang binebenta. Alright, ito ay 70 pesos na kilo ng mga manggang hinog. Dito na tayo sa pwestuhan nila ng mga bentahan ng bangus. Ito po ay per piraso na inyo pong mabibili sa halagang 150. Sa malalaki o mahilab-ilab na mga tilapiyang Batangas, 120 per kilo. 100 pesos per kilo. At yung mga galunggong po natin dito, 100 pesos na per kilo. So, yan po yung mga latagan na ating pong na-update. At yung hipon ko ay 320 per kilo. Shout out sa iyo, Agustin. So, 100 pesos po ang mga presyon ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Mukhang masarap talaga mag-ihaw ngayon, no? Ng mga tilapia. Dito magkano kilo? 110 po na per kilo dito sa Mailab-Ilab, no? Dahil sa may bagyo, mura ang isda mo. Ayun, 120. Tamang linis ngayon si Agustin ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Ayun, may bagyo tayong paparating kaya ganito po yung panahon at makulimlim. So dito, yung mga balsa galunggong, yellowfin tuna, gulyasan, ayan po yung nakikita natin latagan, no? Yung mga tumpukan, bossing magkano yung tumpok? 100? 100 pesos na tumpukan po, no? Ng kanyang gulyasan. Sa yellowfin tuna, magkano presyo? 140 na per kilo. Balsa? 130, no? 130, 140. Tumpukan po ay 100 pesos na inyo pong mapipili o mabibili. Ganda, no? Ng mga latag nila, oh. Ilang piraso isang kilo? Mga 5 siguro. So shoutout sa iyo, Brian Flores. Kilala na sa Malabon Fish Market. Magkano kilo? 300 at 240 na per kilo. So yun po yung presyo ng latag ni Boss Brian dito sa Malabon Fish Market ng kanyang mga latagan ng hipon. So e-ending na tayo sa ating pag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po na lagi pong sumusubaybay sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. Thank you, thank you. At sa mga masisipag po natin na mga vendor na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga mamimili. So shout out po sa inyong lahat. Shout out sa iyo, Dandan TV. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.